Yan. Napakasarap nito. At ngayon mga katambay ay magluluto ako ng larang. Meron akong dali-dali dito na nabili ko sa halagang 150 pesos. So ito ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano lutuin ang nilarang. So una kong gagawin, kaliskisan ko muna itong isda. Let's make this fleeting moment last forever. So tell me. Ayan, tapos na. So pwede na itong lutuin. Ngayon, magpapainit muna ako ng mantika. Meron akong mga sangkap na nahiwa ko na. So, ito yung mga sangkap na gagamitin ko. So, simulan ko ng pag-isa. Iuna ko tong ahos. Sibuyas. At siling na bulo o siling haba. Tapos itong dali-dali. Haluin ko lang at takpan ko lang ng ilang minuto. Hinihinaan ko muna yung apoy para hindi masunog yung isda. Lalagyan ko lang ng isang basong tubig. Tapos takpan ko ulit. So ayan, kumulo na. Maglalagay na lang ako ng tausyo. Lalagyan ko ito ng konting suka, toyo. Haluin ko muna ito. Siling at sal. At lalagyan ko din ng paminta. Hindi na ako naglalagay ng asin kasi nilagyan ko na ng tausyo. Maalat kasi yung tausyo. Mas masarap yung tausyo na durog kaysa buo. So ayan, luto na ang ating larang. Ngayon ay titikman ko muna ito. Ayan. Napakasarap nito. So ayan, so ito, luto na yung larang. Titikman ko muna. Masarap. Sakto lang yung lasa. So, ito na. Kakain na muna kami. Abi na kung katolik dark elixir. Kung mahilig kayong magluto, pakipalo lang po sa page ko, Lutong Tambay. And don't forget to like and share. Bye-bye!